Buenos dias, mi amigo, mi amiga. Today ay medyo ano to, medyo malayo-layo tong aming biyahe from Bulacan going to Sorsogon. So, dadaanan ko yung magba-backride sa akin. Actually, ito'y kapatid ng aming kasamahan. Wala naman kasi akong kasama. So, napag-usapan namin sa akin siya ba-backride. Hindi ko pa actually ngayon pa lang kami magkakasama nito sa pagmumotor. Sana maging biyahe namin makarating at makabalik kaming payapa. Siyempre, God willing. So, naggayak ako ngayon. Medyo marirendal akong gamit. Nakalagay siya sa lalamove. May tubig kami, may kalan, may paper plate, may kape, may soft drinks, may kaldero. Okay. Tapos na tayo. Ano kaya? Wala na akong nakakalimutan. May soft drinks nagyayelo pa oh. Para yung lamig hindi basta-basta mawala. Ayan ay babaunin namin. Chicharon! Meron tayong problema. Malambot ang gulong ko. Kailangan ko ng vulcanizing para magpadagtag ng hangin. Sana meron tayong madaan ng pagbukas na vulcanizing. Na kung kailan lalakad. At saka kanina in-check ko lahat okay. Ngayon naman kung kailan lalakad at saka meron problema. Malambot ang gulong. Sana may bukas pang vulcanizing dyan. So tayo walang gasolina, maggagasolina tayo. Ayun, sana bukas pa. Ay, sarado na. Yun lang, aga magsara. Gasolinahan. Ay, gasolinahan. Vulcanizing. Hanap tayo ng vulcanizing para hanginan. Ito, bukas pa. Salamat. Papahangin lang, tatay. Wow! Lintig dalawang bata. Sir, pariya lang po ah. Oh, puno. Oo. Sasagat po ba, sir? Sige. Okay na po yun, sir. Ay, pang-adulto na ako. Magkano ba? 250. Okay, pwede. Pariya lang po. Sir, yes, sir. 100 yan. 100.
Pwede ba nang pabulang? Di bali sobra sir, wag lang kulang ha. Ah, binilang ko naman at ano yan, 200. 15. All the way so long. 15. Thank you. Hindi ako nakapagdala ng maraming gamit. Iniwan ko yung ibang gamit kasi hindi po pwede talaga sa motor. Kailangan talaga merong ekstrang lagayan na ano, yung side ano ba tawag doon? Kagaya niyan, iniwan ko yung tubig, iniwan ko yung soft drinks. Hindi ko nadala. Kailangan namin yon sa biyahe. So bibili na lang kami ng tubig sa daan para makapagkape saka makapagluto bukas. Mahirap talaga sa single lang limit ang lagayan. Ang lalamove ko naman hindi pwedeng lagyan ng marami kasi parang bibigay. Kaya inalis ko si tubig at ang laman na lang niya ay yung chicharon at saka yung tangke ng ano, super kalan. Kailangan makabili pala ng yung portable na kalan, gas stove, portable gas stove. Yung na ano lang, minimal ang space. So ngayon pupunta pa ako sa kasamahan ko kasi yung babakride sa akin ay susunduin ko. Ewan ko lang kung makakasama siya, di ba ko sure, pero napag-usapan namin sasama daw siya. Sana maging safety ang aming pag-uwi papunta at papunta ng Bicol at saka makabalik dito ng Bulacan. Medyo malayo yung susunduin ko sa amin. Eto, rough road nga yung daan papunta sa kanila. So ano lang ito, ano naman ito maiksi naman itong ang rough road Malapit na tayo. Yan, kakara dyan paglagpas ng ano na to. Yan, dito sa may simentong maliit, pasadang maliit pala. Medyo madilim dito sa sulok. Ito yatin dadalhin niya. Ito nga, itong Rusi na to nakaiwalan dito. Ito natin ipasok dito na lang. Shairan! Babaling ko lang yung motor. Ha? Aywan ko lang. Di ako, duman ako pero hindi ko pinansin kung nandun sila. Iniwan ko yung soft drink sa tubig, hindi kaya ng lalamog. Talaga lalamog, yung kaldera pa. Tsaka gigiba ang ano yun, yung bakal. Malambot. Yung bag niya pa. Alin bag niya? Nakasabit sa niya. Hindi, sa gitna na lang, malaki ba yung bag niya? Gitna na lang. Kaya. Ha? Tama si Nika, uni ka iha ko yan ha. Ay, aha. Yung uni ka iha ko yan. Ingatan sana kami ng taas. Oo, yan ang talagang kaunahan. Hindi ko kayo ingatan kami. Basa mo natin. Pala kahon eh. Ano, kailangan ba yung bag ng grab? Ito na. Hindi na natin ninyo eh. Ito na. Pang babae ito. Ito.
Ayusin ko lang okay. Saan ka pumunta? Ilang araw ba? Ilang 12? Ha? 12 hours? Ay hindi. 24? Oo, halos kasi hindi kami tatakbo ng matulin. Lagyan mo ito para mo. Ito. Mabigat-bigat na sa likod niya. Baka pagdating mo ba na to? Asan ba yung bag niya? May backpack siya. Oh. Mabigat-bigat din lang. Asan? Hindi, gitna mo na lang. Pa sa gitna ka. Motor ano yan? Ha? Kailang na Pag pumigol yung gulong mo, yung mukhang ano? Mukhang kailangan eh. Pagdating sa gray, kailangan ng vulcanizer. Ha? Mukhang dadiretso sa vulcanizer shop. Malambot na nga kanina yun eh. Nanginang ko lang eh. Kailang ka ako aalis at saka kalumambot. Sana tuloy-tuloy kami. Yan may ilalala mo pag umakit ng vehicle? Oo. Sa Ibero susi na mahanap Oo. na guys. Ito rin yung pinambabiyahe ko ng Lalamove. Di na ako bumalik. Nadisgrasya ako eh. Huling biyahe niya, sa hospital niya natulog eh. Paano yung nagmamadali ako nagtata eh. Tuloy ang nata eh. Ayun. Diretso sa... Ibatid sana sa crossing. Ano? Ipapatid ko sana sa crossing. Dumating ka na pala. Hindi. Okay na. Sabi ko pupunta ka rito. Patingin niya ng bag mo, iha. Ay, kayang-kaya. Lit-lit naman pala. Sa gitna mo ilagay ko. Pagitan natin dalawa. Ano? Ala, hindi ka kasama. Bihira ka. Hindi ka kaya sa Lalamove. Hindi ka. Masayang masaya. Malaya. So nandito na kami sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang pinakaruta namin ay Commonwealth. Tapos magsi-C5 kami. Kakaliwa ng Ortigas. Patungong Tikling Junction. Aakyat kami ng Antipolo. Bababa kami ng Teresa. Ayun, papunta ng Laguna. Mas prepare namin dumaan doon kahit medyo malayo kasi mas magandang mag-travel doon, hindi maraming sasakyan, mas safe compare kung doon kami dadaan sa Muntinlupa, mas maraming sasakyan, mas delikado. Wow, malayo pa Pasko pero parang Pasko na oh. So beautiful. Dito na po tayo sa Rodriguez Avenue. At kakaliwa po tayo dyan sa may Ortigas Avenue papuntang Tikling Junction. Then pagdating sa Tikling Junction, aakyat tayo ng Antipolo. Okay, we are heading to Tikling Junction and we are right now in Ortigas Avenue. Dito na po tayo sa Antipolo.
Actually, this is my first time na dumaan dito sa Capitol ng Rizal papuntang Teresa. Hindi pa to kabisado. Ang alam ko kasi doon sa may Sumulong Highway, yun ang kabisado ko. Pero ito ngayon ko lang ito nadaanan. Okay, di man tayo maliligaw. Basta't huwag mahihiyang magtanong. Kakain muna kami ng lomi, pantanggal ng antok. Malis kami sa amin alas 8, 11:58. Maybe Combo alas 11, alas 12. Oh. Ay, may combo. Si 40 pesos. Yun na lang din. Bali 4 hours from Norsagaray up to here in Mabitac, Laguna. 4 hours kasi napakabagal namin. 30 kilometers lang kami, 40 kilometers lang takbo namin. Hello. Kain muna kami. Hi. Oops, sarap. Uy, Kain muna kami. Oops, sarap. dito ba tayo nahin po noon? Sarap. Ha? Parang kubo-kubo na no. Kabila. Sa kabila. Yung kinainan natin nun, ano? Yung may parang... Andyan lang, oh, sa may ano yung... Iba yan yung ngayon ko natin doon. Hindi na namin i-re-record kasi nahihiya kami kung paano yung subo namin kilalaki. Bye-bye na uli. Okay. Around 2 o'clock in the morning, nandito pa lang kami sa may Lukbang, Quezon. Ganon kami kabagal magpatakbo. Kasi hindi masyadong kagandahan ang daan dito. May mga lubak-lubak. Saka maganda na yung mas babagal, less injury. Umalis kami ron alas 8, ngayon alas 2 na ng madaling araw, patak ng 6 na oras. So mamaya papahinga kami at masakit na ang wet po namin. Okay, around 3 o'clock in the morning, nandito pa lang kami sa Lucena City. Mabagal ang aming takbuhan. Inaantok na kasi mga kasama, pati ako inaantok na rin. So kailangan ang takbo namin dahan-dahan muna.